Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy. Magandang araw mga pre, mayong adlaw po sa mga Bisaya diha. Breaking news tayo mga pre. Ang kababayan nating si Mike Plania, panalo kontra sa bata ni Bob Arum na si Joshua Night Greer. Yan ang pag-usapan natin sa video ito mga pre. Pero kung bago ka sa aking munting tahanan, pasuporta naman. Click mo lang ang subscribe button at notification bell button para lagi kang updated sa mga videos ko. Mike Plania, may record na 23 wins, 1 loss at 12 KOs. Nagulpi di gulat ang bata ni Bob Arum na si Joshua Greer na may record na 22 wins, 1 loss, 1 draw at 12 KOs nang pabagsakin ng ating kababayan sa unang round at ika-6 na round ng laban. Ang resulta, panalo si Mike Plania via majority decision. Bago ang laban mga pre, ay less than 4 weeks o walang isang buwan nang masabihan itong si Mike Plania na lalabanan niya si Greer, at habang nagtitrain daw siya sa Miami ay kay-sparring daw niya palagi ang undefeated Pinoy din na si Remark Gabalio na isang number 1 contender sa WBA bantamweight ngayon. Base sa mga boxing analyst mga pre, ay talagang underdog itong ating kababayan. 4-1 favorite ang bata ni Bob Arum. Kaya isang malaking upset ang nangyari dahil si Greer ay WBO number 1 contender kay Casimero ngayon at number 2 IBF contender naman para kay Naoya Inoue. Habang si Mike Plania ay WBA number 10 sa 122 pounds at IBF number 12 lang. Matapos ang laban, sa interview kay Mike Plania ay sinabi niyang parang ina-underestimate daw siya ni Greer dahil sa palagi ang pagsabi nito ng night. Dagdag pa ni Plania na noong napabagsak niya ang kalaban sa unang round pa lang ay inakala niyang kaya niyang tapusin ang laban ng maaga, pero talagang matibay daw si Greer. Bumawi sa mga nalalabing round pero ginamitan na ito ng depensa ng ating kababayan. Kaya huli na para makabawi at manalo sa kanilang bakbakan. Shout out kay Edgar Domingo, Star Revillesa from Kuwait, John Ray Estiliore from Siquijor, Rondi Barles, Paul Andre Linga, Silver Flores, Lini Valdivieso, Aldion Davis. Ingat kayo dyan, pre, at maraming salamat sa panonood.